Arestado ang tatlong individual sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, 1:30 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang mga suspect na sina alias Amando, 45 anyos, alias J, 29 anyos at alias Christine, 32 anyos. Nasamsam mula sa kanilang posisyon ang siyam na heat-sealed transparent plastic sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 40 gramo na tinatayang nagkakahalaga ng 272,000 pesos at isa pang heat-sealed transparent plastic sachet na buy-bust item na nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Batay sa ulat mula sa Naga City Police, inireklamo ng ilang concerned citizen ang mga suspect dahil sa iligal na gawain ng mga ito. Ito naman po ay nakakatanggap tayo ng mga report regarding dito sa illegal drug trade at siyempre lahat naman po ng natatanggap nating reports ay yan po ay dumadaan din sa verification and validation. Napagalaman din na dati nang sumuko sa PNP si alias J sa kasagsagan ng Oplan Tukhang. Wala namang record sa pulisya ang dalawa nitong kasamahan. Maaari kasi yung target dito isa lamang o dalawa lamang. Subalit may tinatawag kasi tayo na mga kakontsaba, yung mga kasabwat. So, posible po yan na knowingly dito sa ating police operations na may biglang kasama. So, hindi naman ibig sabihin na isinama na lang dahil naaktuhan. Subalit nung nagkaroon ng buy-bust operations, imbis na dalawa lang yung target, nagiging tatlo dahil napag-aalaman natin na tatlo pala sila talagang involved. Nasa kustudiya pa ng Naga CPS ang mga suspect at pawang maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.